Bisan pinapakasilyo at tumabay, susok at pagkawalay. Pagpapapigit na ihapon, bisan na kay mahupay ulat na oras sa nasayaw. Pagpapadayon na bisan bagong henerasyon, oras sa ihapon at ayun. Listiin na sa rayawan, di mo makikinan, oras sa katupan, at di ahalikan. Kay kung hindi mawala, mamamatigaw at sa rayawan, kay kulang sa dulaan ang lahat ang kaliwayan. Kulang sa karin mo, bisan tingin sikat ginamon, labi na hamang kapag-katron, kulang sa nagpapupay sayawon. Kay kung hindi ikaw at matukaan, sa kay waray kagong kalugian, kaya imo amigin na rin pagsayawin higit pagsarayaw lakita ang kalipayan at kalisyuhan padayon. Sige, alam na itong inyong ikarala, kung ubos pa ito dali magpasuklit na. Pag-arotam na kay bakit masunod ka na, yan namin pagsayaw at tukang kapuransa. Pagtawagahan na mo, kinahangalisto ka, dali atay masunod pa itong iba. Sa tamang pasupa-supa at tunang tikangan, ayaw kita pang inalang-alang, kaya mga oras kulawan, mahimos hindi na higayon. Ito pag-hinay-hinay ka pa, hasta nga mauunahan ka, anin ko siya kaya na itulog-tulog mga kadara. Sagit sakay, ayaw pa-uwi, para hindi ka maalmansi, kakarangan imong ipayat, kundi matupan ang ikaruyan. Sa tamay oras pa, sikahin, kung makalugan ka, pirahin, paniguruhin ko, ayaw pa-uwi. Thank you so much, Madam Elda Lipana, Attorney Jimboy Arellano. Thank you so much. Also with us tonight is our parish priest, Father Philip. Father Philip, please remind me ha, kung magbabarubag pinggang.